Mga kakulits, welcome back again to our channel. So for today's video guys, ay papakita ko sa inyo ang a day in my life in Leyte vacation ba. So ayan, nakikita nyo naglalabas si mother. At pababa ako niyan kasi doon ako magbabanlaw sa aming bomba. Sa bomba na nga po yung kapitbahay guys kasi wala kaming tubig. Merong tubig pero di araw-araw may tubig. So, gets nyo? So, let's go. Ayusin mo. Sus, kaka. Una lang. Oh, dito ka. Bigyan mo ko. Mamaya naman, Mama. Mama. So, ayan, nakita nyo, nagsasampay na ako. At ito na ang sunod kong ginawa. Nagbubunot na ako ng damo sa paligid namin. Kasi napakadami ng damo. Ang bilis dumami kasi tag-ulan ngayon dito. So, samahan nyo pa ako sa mga susunod. Ang susunod gawin ko ay merienda na. Kasi nagugutom na ako. So, may avocado dito. So, ano pa bang gawin natin? Kainin na. Dalawang avocado lang yan guys. So lalagyan siya natin ng condensed jar LL. Naka LL si mother. At ano pa ba ilagay dyan? Tube ice yellow. So ayan lang ang kailangan natin. So let's start the avocado eating. Ayan na, balitan na natin ang ating avocado at i-prepare para maipakain o makain na natin ito sa ating mga kasamahan dito sa aming panimalay. So, dalawang avocado lang siya guys. Mahal ang avocado dito. So, kailangan nating anong tawag dyan? Basta yun na yun. Kumain ito pang palakas ng ating resistensya kasi napagod si Akech Dipwag. Galing nagdamo, naglaba, nagsampay. Yan ang ginagawa ko ngayong araw na ito. So, kaya natin na merienda. Actually, ang oras na ito ngayon ay hapon na yan. Yan, nagutom si ako. Kaya ito, gumawa ako neto. So, dyan muna lang kayo. Abang-abangan nyo na kung anong susunod na gagawin ko. Okay? Buyers! Pinuha naman. Ato
ko ah. Dako apa na gore ana na amo dili pinuhon. Ani? Ana ba na. Imo kita nagko man imo. Mama ka, di man lainon man pag ianaon. Ano na, nakuha, good.